banat, derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Impormasyon. Intriga. Issue. Eye for an eye. Masantos sa kabasahan pa rin mga idol at nakatutok pa rin po kayo sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po 104.7 IFM Dagupan. IFM News. Ngayong umaga po, makakausap po natin po nasa linya. Pabatiin muna po natin po ang ating masipag na Chief ng Poso Dagupan City, si Sir Arvin Decano. Masantos sa kabasahan, sir. Ang inyong pagbati po sa mga taga-subaybay natin. Hello, sir. Hello, Sir Arvin. Hello po. Yes po. Yes, sir. Okay. Then natin, medyo nagkakaroon tayo ng connection, ano lang dito. Error po sa ating pong connection po ngayong, ano po na ito. Dahil lang ano ko muna si Sir Arvin. Sir Arvin, pagbati po ninyo. Hello, sir. Good morning po, Yun. sir. Good morning sa mga nakikinig. Okay po. Sir, unahin na po natin po yung pong ating pong traffic scheme ngayon po dyan Dagupan. Lalo po ngayon ongoing pa din po yung mga ibang construction po ng road elevation and drainage upgrade po natin sa syudad po natin, sir. Yes po, sa ngayon po, dahil ngayon ay, nung Monday ay umpisa ng mga pasukan ng mga public school. Last week po, mga private naman ang nag-umpisa na. Kaya ngayon po, binago namin ang aming scheduling. Ang halos lahat po ng enforcer po natin ay makikita po natin sa daan dahil sa schedule nila. Tapos, pinag-aralan kung ano yung school ang pinakamaraming estudyante para doon ang dinagdagan natin ng enforcer para hindi maano naman ang traffic sa kanila. Alam natin, pagdating ng 7:30, 7:40, dyan po umumpisa ang kabigatan ng traffic sa may Tapwak and then sa may Burgos. Pero pagdating ng alas 8, 15 minutes to 20 minutes, tapos na po ang halos lahat ay nakapasok na ang estudyante. Halos lahat ng sasakyan ay malinis na rin po ang ating daan. Ayun po. So pansin ko din po yun, sir, yung pagdami po talaga. So lahat po pala ng ating pong Poso personnel ay naka-deploy po talaga ngayon. Hanggang anong oras po naka-deploy po ang ating po mga Poso personnel, Sir Arvin? Hanggang alas 7 po ng gabi. Ang deployment po, yung kalahati po, yung 50% ng ating mga enforcer ay pag alas 7 ng umaga, tapos break time po nila ng 12 hanggang alas 4 ng hapon. Depende yung second batch po na 50% ulit ng umpisa ng alas 10 hanggang alas 7 ng gabi. Pero Sir Arvin, ito po ba ay magtatagal for the entire school year o may, kung sakaling ma-stabilize na po at okay na yung mga daan natin na babalik po tayo sa ibang schedule po? Siyempre po, kasi yung mga schedule natin ng panggabi ay nahila po natin dahil itong mga construction na ginagawa. Alam na sa may MH Del Pilar, yan po dyan lang po tayo na-traffic na hindi namang grabing traffic, hindi po na-i-stack. Kung may delivery ang semento, yung concrete mixer na darating ay doon tayo nagkakaroon ng kasi parang one lane lang ang nadadaanan sa MH Del Pilar. Pero ngayon yung pong mga, kasi dati po pinapaikot po sila sa DBP, Sir Arvin, no? Lalo yung mga yung mga nagmomotor kasi medyo hirap po silang umangkas po parang umakyat po dito minsan sa Opo. Sa ngayon, sir, hindi na po dadaan na po sa may MH Del Pilar. Okay na po. Yes po. So yung pong mga po natin po tawag nito, pinagbibigyan din po natin ito pong mga, for example, mga sasakyan, mga bus, mga jeep po. Sa mga dati-rati na bawal muna silang tumambay doon. Pero sa ngayon muna, habang ganito po yung ating sitwasyon, ito okay lang po ba na may mga ilang areas po na pwede silang mag-park or meron pa rin pong mga pinagbabawalan po na side na no parking zone po? Yes po, hindi po pwede po yan. Kasi sa liit na lang po ng
ay siya may ginagawa po, talaga po no parking sign po. So meron kayo meron naman kayo nakapaskil diyan, sir, 'di ba? Na no parking Yes po, yes po. anytime. Okay, yung mga nag-illegal parking po ba, magkano ano niyan? Pwedeng mamulta po diyan, Sir Arvin? Sa mga illegal, yung sa unattended, ibig sabihin iniwan at walang driver, ay yan po ay nagmumulta ng 1,000. Pero kung may driver, pinapalis naman natin. Pero kung matigas ang ulo at sila pang nagagalit, yun, doon tinitikan, ang no parking is 200 lang. At dito pa rin po sa Dagupan, mahigpit pa rin po pinapatupad, sir, yung pong yung helmet policy po natin, sir. Yes po, diyan sa araw-araw po, kahit 50 o 50 ang nahuhuli na ano. Pero ang kagandahan po ngayon, dati ay yung mga taga-Dagupan talagang matigas din ang ulo. Ngayon nung habang tumatagal ay sila na ay nag-helmet na. Ang nahuhuli lang natin ay yung mga hindi taga dito, na lalo-lalo na mga estudyante na hindi taga dito na dito nag-aaral. Ayun. Sila po ang nahuhuli. Okay. Sir, dito po sa mga ano po natin po, public utility vehicles po natin, saan po ba ngayon yung pong babaan at saka yung pong sakayan? For example, Lingayen. Sa mga sasakay po ng Lingayen, saan po ba yan ngayon sila nakatambay po ngayon? Ayan po ang Lingayen ay umiikot, pero may mga Lingayen din na nakapark dito sa may SM. And then meron din po doon sa may harap ng Tony's Lumber ba yun? Parang ganun, may ano doon may parking ang Melvin bus, Melvin Lingayen yun yun doon naman. Pero yung mga jeep, yung mga Euro 4 na at umiikot na agad. Okay. So ito po, ano po pala, same lang din yung kanila pong mga ruta rin po. Same po. Kung wala hong nabago sa kanila. Dati, may mga nabago na daan, lalo na yung mga Kalasyaw dito sa Herrero dumadaan nung ginagawa po ang pag ito, sigurado ito, pag sisimento na yung harap ng Mercury, i-close yan siguro kasi alam naman natin medyo maselan dyan, lalo na dyan dumadaan din ang mga Victory, 5-star, talaga malalaki po. Baka sa Herrero po ang magiging one-way na po ang Herrero, dyan ulit natin iikot. At yung iba, iikot po ng ng Old de Venecia, for sure. Ay, hindi. Yan, pinag-aaralan din yan, pero medyo mapapalayo na rin sila at alam mo naman ang gasolina ngayon correct. Mahalang gasolina, mapapalayo ang ikot tapos mawawala pa yung mga nila. Pero hindi na siguro magagawa yun. Okay, so yun po maganda. Anyway, sir, may mga ilang pong mga usapin din po patungkol po, for example, yung mga singil. Lalong-lalo na po yung pong mga matatapang na medyo matataas ang singil po nila. Ito po ba maaaring ireklamo po sa inyo pong pamunuan, sir? Yes po. Marami na ho nagiging ganyan na reklamo. Ang nagiging problema lang ho natin, yung sa sanggunian po, tagal na namin nila at Nubalye. Yung taas ng pamasahe. Ng tricycle para magawa na ho yung fare matrix namin ng sticker sa harap para maano na namin kung ilan talaga yung idadagdag. Kasi alam naman natin yung pamasahe ngayon na dati pa siguro nasa 30 pesos ang gasolina noon. Ngayon doble na Okay. Ngayon ang gasolina ngayon is nasa 56. So ang hinihintay po dito, sir, yung pong magiging din po dito, desisyon po ng Sangguniang Panlunsod po. Yes po, iano po yan sa SP. Pero nasaan na po ba itong itong resolution po na ito? Iyan po ay pinag-ano na namin nila Atty. Balye. Hindi na namin alam kung nasabit na po sa kanila or kasi hindi naman pwedeng unahin yan hanggat
yung budget hindi na i-submit. Ngayon, Correct. di ba, kakaano natin yung budget, na-submit na rin yung budget. Opo. Maraming nakapila ko ano yung mga kailangan na iaano. Okay, so dapat maisa rin to sa mabigyan po ng ano. Anyway po, sige sir, ang inyo pong paalala po ngayon po sa ating pong mga mananakay, mga motorista, dyan Dagupan na sir. Good morning sa mga driver na ano lang ng PUJ, mga tricycle, umano lang natin kung sakaling alam naman natin na bawal, wag na natin gawin para hindi tayo mahuli. Makikita nyo naman na may mga construction na daan tayo, lalo-lalo na umpisan ulit yung sa Karanglaan. Siyempre, kunting tiis lang at pag natapos din yan, giginhawa tayo lahat, hindi na mababaha ng matatas na tubig dati ay matadaanan natin, gaganda pa, hindi na masisira mga sasakyan. Sir Arvin Decano po ang Chief ng Poso, Dagupan City. Maraming salamat sir. At Thank you. Apo, ingat po. Good morning po.